to EDSA. Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA, tulugang pang-EDSA, EDSA. Kung nandiyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. EDSA. Grabe yung traffic. Sobra na yan. Oh no! Kaya nga kasi yung iba, dapat may pasok na ngayon eh. Ngayon pa lang bumalik ng Manila. Sumusobra na kayo ha. Sobra na yan, insan. O bihira, 4 na araw na nga kayong nagbakasyon. Tapos ngayon ka lang babalik? Ipa-file mo ng sick leave? Eh di wow! Ay, natawa tuloy si Manong driver, di ba? Sarap ng buhay nila, Manong, ano? Ang bihira. O ngayon, kakamot-kamot ka sa ulo dahil ang laki ng nagastos mo. Anong masasabi mo, Tang? Ang masasabi ko lang, kamote! Pambihira naman, oh. O siya, eto na. Uy, batiin nga pala muna natin yung mga nakatutok sa atin, mga masugid nating tagapakinig. Of course, Club Garage, dyan sa may Mosaito Drive, sa may Molino Bacoor. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pakikinig sa 90.7 Love Radio. Lalo na kila Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Magandang gabi po sa inyong lahat. O eto na, Tang, pag-usapan na natin to. Babae! Hindi siya makapaniwalang ang tila mamas boy niyang mapapangasawa na 24 years old ay nahuli niyang dumidede pa sa nanay nito. No. Ang bira. Arangay! Kaya hindi niya daw maiwasang magtanong kung normal ba ito. 4 na taon na daw silang magkarelasyon at alam niyang mamas boy ang jowa niya, pero hindi niya akalaing aabot sa ganitong katindi ang pagkamamas boy. No. O eto na, logika na natin to, Tang. Sige, ano pang hinihintay mo, Kalbo? Pasko! Logika mo na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA. Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Ito, diretsahan sasabihin ko. Hindi ito basic! Kahit nga yung simpleng paghalik sa lips lang sa anak mo naiilang ka na kapag malaki na sila O kagaya sa anak ko, di ba? Na lalaki. Siyempre, nung baby, di ba, humahalik ka sa lips. Pero nung nasa high school na siya, humahalik pa rin sa lips namin. Diba, parang kami na rin din yung nahihiya. Diba, kami na lang ng asawa ko ang nagkusang nailang na dahil binata na nga siya Kaya sa pisngi na lang kami nagpapakis Pero ito, pambihira, dumidede. No. Ay, ang bota! Ay, ito mga kami. Tang, anong masasabi mo dito, Tang? Ang masasabi ko lang, Houston, we have a problem. Ay, mga kabisyo, ito na ba, mga kabisyo, para malinaw logican po natin, mga kabisyo, para na sa ganyan maintindihan din po ng lahat ng mga kabisyo natin. Okay, listen up carefully. Ladies and gentlemen, okay? Makinig. Alright, ito na, logican natin ng maayos. Ang isang 24 years old na lalaki ay maaring dumidede pa rin sa kanyang nanay. Yan ay dahil sa mga posibleng psychological at emotional factors. Maari pong may malalim na attachment o tinatawag na dependency sa ina na hindi natutugunan.
o kaya naman ay isang anyo po ng comfort-seeking behavior ito. Lalo na kung may mga unresolved emotional issues o di kaya trauma. So, posible rin po na may developmental delay o mental health condition na nagiging sanhi ng ganitong uri ng pag-uugali. Diba? Kaya hindi rin natin pwedeng sabihin na imposible. Kasi posible naman na yun nga, yung tao may pinagdadaanan na mental health condition. Maliban na lang kung ang nanay niya mismo ang pumilit na dumede yung anak niya. Diba? No. Kasi pag ganito po yung sitwasyon, na malaki na yung anak mo tapos pinipilit mo dumede sa'yo, this situation could be considered as an abusive and could be categorized as sexual abuse or coercive control. Hindi na po tama yan. Maling-mali na po yung ganyan. Pipilitin ka ng nanay mo. 31 anyos ka na. Anak, halika dito, dumede ka. May problema na si nanay, hindi yung bata. Ay, nako. Ano na ba nangyayari sa mundo natin? Asa Manong driver, tawang-tawa oh. Aragoy! Maloy ka, batito! Oras natin mga kabisyo. It is now 34 minutes after 7 o'clock in the evening. Keeping you company straight up until 9. Tuloy-tuloy pa rin po ang bakbaka natin. Malulupit na tugtugan. Gaya nito. Oh yeah. Song coming from the Eagles with Heartache Tonight. Right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!